Nagbabalik na naman ang inyong pinakamagandang sa Chinisio! For today's video, we're going to make Leche Plan in low budget. How to make it? Please watch it! These are the ingredients. First ingredients, 5 eggs. Second, a powder milk. Third, a condensed milk. Next, a sugar. So guys, babatiin ko na ang egg at ihihiwalay ang egg yolk. And 1, 2, 3. So ayun guys, nahiwalay ko na sila. So mahirap siya kasi may napasama na onte, minsan talaga may napapasama. Yun. So guys, ang next ay isasalin na ang powder milk. Dahan-dahan lang natin ilalagay ang powdered milk. Dahan-dahan din natin haluin ang powdered milk at egg yolk. So guys, ang next, ipupour ko na yung condensed, ilalagay ko dito. So, hindi siya sponsor. So, tinanggal ko na yung label. So, yan, ipupour na natin. At ilagay na natin! Saidin mo, bes, para hindi sayang. Para magagamit pa. Dahan-dahan haluin, huwag magmamadali para hindi ka nasasaktan. So, ayan guys, tapos nang haluin. Kunin nyo na yung mga lianera nyo. So, Buksan ang inyong apoy, hinaan lang ito. Maglagay ng kaunting tubig at isunod ang asukal. haluin to maigi para ito yung mag-caramelize. Pag na-caramelize na, ilagay niyo na sa inyong mga lianera. So guys, ayan, lalagyan ko na. Yung tamang amount lang po sa isang lalagyan. So, pagkatapos natin lagyan ng foil, ilalagay na natin siya sa steamer. So guys, pagtapos nyong i-steam, papalamigin nyo muna siya, tapos tatanggalin nyo na to, tapos ano nyo na, ituturn nyo na to. So, ayan guys, taste test! Parang kulang pa siya sa luto. Sarap. So, papatikin na natin si Lola. Ang tamis! Matamis. Baby, I don't wanna lie.
po.